Hi mga ka-dreamers! Thank you for clicking this video and welcome to my channel. This is your Ka-dreamer ARJay Austria, a college student who have the willingness to teach and help you improve your English. Today, I will be discussing to you the differences between advice and advice because I notice a lot of learners use them interchangeably, which is absolutely wrong. But in behalf of my video, you will no longer confuse of using them in a complement sentence. So, kung ikaw ay isa rin sa mga nalilito sa paggamit nito, stay tuned. Advice and advice. These two are very confusing words. Also, consider them as the homophone words. So what does homophone means? When we say homophone, these are words that their sounds alike, but their meaning and spelling are not the same. So ito pala yung mga salita na magkakasing tunog, ngunit ang kanilang kahulugan at spelling ay di magkapareho. Simulan natin ka-dreamers sa advice na letter C. When we say advice na letter C, it is an uncountable noun. So ito pala yung pangalan na hindi na bibilang. Kung kaya't hindi natin pwedeng sabihin advices sapagkat hindi nga ito nabibilang. Tulad lamang ng love, happiness, air, yung mga pangalan na hindi talaga natin mabibilang. Kaya bawal natin gamitin na advices. Also, it is something that we give to someone by means of suggestion, recommendation, and guidance. So, ibig sabihin, ito pala yung payo na binibigay natin sa isang tao sa pamamagitan ng mungkahi, rekomendasyon, at maging patnubay na maaaring gabay ng isang tao ukol sa bagay na kanyang gagawin. For instance, thanks for sound advice. I will keep it instilling in my mind. So, maraming salamat sa iyong magandang payo. Pananatilihin ko itong nakakintal sa aking isipan. Another instance mga ka-dreamers, always listen to your mother's advice. Palagi kang makinig sa payo ng iyong ina. Okay, dito na ipapakita natin na yung advice, siya talaga yung payo na ibinibigay ng isang tao sa isang tao na kanyang kausap. Okay, malinaw na, di ba? Advice na letter S, it is a verb word. So, ito pala yung pandiwa sa Tagalog, yung mga action word na ginagamit para tukuyin kung ano ang ginagawa o nararamdaman ng ating pangalan. Its meaning is to give advice for someone with regard to something. Ito naman ay tungkol sa pagbibigay ng payo sa isang tao patungkol sa bagay na kanyang dapat gawin. For instance, I advise you not to yell here in the classroom. Pinapayuhan kita na huwag kang sumigaw dito sa loob ng ating classroom. Another instance mga ka-dreamers, I advise you not to quit of reaching your dreams. Pinapayuhan kita na huwag kang sumuko sa pag-abot sa iyong mga pangarap. Kahit anuman ang iyong pagdaanan, kahit napakahirap ng sitwasyon, laban lang. Okay mga ka-dreamers, tapos na natin pag-usapan. Let's have a quiz para malaman naman natin kung may natutunan tayo. So simulan na natin.
Okay, tapos na mga ka-dreamers. Sana'y may naiambag na naman ako sa inyong mga bagong kaalaman. Kung kayo ay may mga suggestion na mga usapin na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod nating video, ay i-comment nyo lamang yan mga ka-dreamers. Siyempre, huwag nyo ring makalimutang mag-like at mag-subscribe dito sa aking channel para naman palagi kang ma-notify every time I post a new video here on my channel. So, yun lamang mga ka-dreamers. Ipagpatuloy nyo lang ang pag-aaral ng wikang Ingles because as of today's, it plays a vital role in our daily lives because it will help us to get far in life. Kaya, libre lang din naman ang mag-aral. Kaya, ibigay natin yung pagkakataon na yun sa ating sarili para maging makabuluhan palalo ang ating buhay. So, yun lamang mga ka-dreamers. Thank you sa inyong panunood.